Barangay Love Stories. Love Stories. Masarap sa pakiramdam ang matulungan ng iba. Pero mas masarap sa pakiramdam kung ikaw mismo ay hindi na kailangang tulungan pa. Ikaw, kapuso, naranasan mo na ba na kailangan mong laging tinutulungan ang iba? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Andrea o mas kilala sa tawag na Drew. Isa akong 45 anyos na tomboy. Nangyari lamang nitong nakaraan ang kwento ko at kasama rito ang best friend kong si Mary o mas kilala sa tawag na Mario. Isa rin siyang tomboy at kaedad ko rin. Nagkakilala kami noong grade 1 pa lamang kami at hindi pa namin nadidiscover noon at tomboy kami. Nagkaroon po kami ng alitan dahil lamang sa crush naming lalaki. Pareho naman kaming hindi nagustuhan ng lalaking yon kaya nagkabati na rin kami pagkatapos. Doon na kami naging close. Lagi kaming magkasama noon tuwing recess, lunch at uwian. Naging mag-best friend na talaga kami at noong sumampa naman kami sa grade 3, may natipuhan ulit kami pareho. Pero sa pagkakataong yun ay babae naman ang nagustuhan namin. Nagka-crush kami sa kamag-aral namin na babae. At doon na nga nakumpirma na mga T-bird o lesbian kaming dalawa. Kaya mas lalo kaming naging close dahil meron na kaming something in common. Kinatuwa ko na hindi ako nag-iisa sa pagladlad ko bilang isang lesbiana. Sa paglipas nga ng mga taon kahit na nakatapos na kami ng high school, kami pa ring dalawa ang naging magkasama. Nakatulong din kasi na parehas lamang kami ng barangay kaya madalas kaming nagkikita lalo kung walang ibang pinagkakaabalahan. Kilala na namin ang isa't isa. Higit pa sa pagkakakilala namin sa mga nakarelasyon namin. Papadudot kung usapang relasyon din naman ang ibabahagi ko sa inyo ngayong araw, ay may kinalaman nga sa relasyon. May naka-live-in ako for more than 10 years at itago na lang natin siya sa pangalang Bea. Naalala ko nung bigla na lamang siyang umayaw sa relasyon namin. Naalala ko rin kung paano ako isinugod ni Mario sa bahay para i-comfort sa pinagdaraanan ko. Ganon kaming dalawa pag may problema ang isa sa amin. Sinisigurado naming may karamay ang bawat isa sa panahon na pakiramdam namin ay magigiba na kami ng problema. Anong oras ba tayo iinom niyan, Drew? Hindi pa nga ako tapos umiyak dito. Gusto mo na agad uminom? Pwede naman kasing pagsabayin ng pag-iyak at pag-inom. Magandang ang combo yun, very healthy. Gusto ko lang sanang magmukmuk at umiyak dito. Gusto ko samahan mo ko. Ano mapapala ko kung sasamahan kita sa pagmumukmuk mo? Mapapala? Mapapatunayan mo lang naman na tunay kang kaibigan. Pass muna dyan. Gusto ko sana uminom eh. Libre mo para di naman ako lugi sa pagdamay sa'yo. Umalis ka na nga lang. Mag-beer house ka kung gusto mo. Di naman kailangan samahan mo ko kung napipilitan ka lang. Ang drama naman ng tomboy na to. Kala mo kasi biro tong nararamdaman ko eh. Pinapagaan ko lang naman ang sitwasyon mo. Pero kung gusto mong mas kumaan palalo, alam mo na ang solusyon. Hindi. Walang iinom ng alak. Gusto ko matino ko mag-isip ngayon. Ano ba bang kailangan mong pag-isipan? Puso mo naman yun nasaktan. So ang dapat lang natin gawin ay lunurin ang puso mo sa alak. Di mo kasi maintindihan. Ang sakit ng ginawa ni Bea sa akin. Iniwan niya ako. Sinayang niya yung mahigit 10 years namin. Bakit ka nga kasi iniwan? Ewan ko. Imposible namang umalis lang siya ng walang dahilan. May pinanggalingan yan. Wala ka ba napansing iba sa kanya?
Napansin ko parang gumanda siya. Sumeksi. Tapos, Tapos nababawasan yung mga damit niya at ibang pinundar niyang gamit. binenta niya? Sabi niya pinalaba raw niya yung mga damit niya eh. Pero yung sa akin di naman niya sinama. Ako naglaba. Yung mga gamit naman kapag hinahanap ko ang lagi niyang sinasabi baka na-misplace lang daw. Yung ref niyo asan na? Kasali sa mga na-misplace. At naniwala ka ron? Mahal ko eh. Di ko naman alam na paunti-unti na pala siyang umaalis. Nagising na lang ako kanina. Tuwalyan na lang at mga plastic na baso yung naiwan. Bakit di pa niya kinuha pati yung mga yun? Nagtira pa siya ng hiya. Ako bumili nun eh. Yun lang ang nabili mo sa mahigit 10 years nyo? Iba ka rin mag-ambag ah. Ikaw pala tong nakakahiya eh. Alam mo namang wala akong trabaho. Sa aming dalawa siya lang talaga yung kumikita. Palamunin din. Para namang di ka palamunin ng syota mong si Jaja. Kaya nga sinabi kong palamunin din, di ba? Proud naman akong palamunin eh, pero at least hindi ako iniwan ng girlfriend ko. Sige, pamukha mo pa sa akin yung nangyari. Sorry na. Anong plano mo niyan? Mabubuhay ka ba na baso lang at tuwalyang meron ka? May balde ko ng tubig dyan, kaya lang may maliit na butas. Di niya kinuha kahit siya bumili. May butas pa? Kaya pa naman ni-repair. Nakakaawa ka naman? Gusto mo pautangin kita? Pautangin? Parehas nga lang tayong walang trabaho eh. Pero may GF ako nagsusustento sa akin, tandaan mo yan. Eh di ikaw na swerte sa sustento at love life. Ikaw na nga yung tutulungan, ikaw pa yung mapait dyan. Ano, gusto mo ba? Magkano ba papautang mo? 3K lang. Ang liit naman. Di wag. Pakuluan mo na lang yung tuwalya mo tsaka mo kainin. Aabot yun hanggang 1 linggo. Di ka pa nag-iisip? Paano ko papakuluan eh kinuha nga yung gas at kalan namin? Gas at kalan niya. Walang sa inyo. Di ka naman nag-ambag dun eh. Paano mo nasabing wala akong ambag doon? Kasasabi mo lang kanina na tuwalya lang at basong pinundar mo. O sige na nga, pwede na yung 3K. Pero baka pwede naman pa-arbor na lang ng mga napaglumaan yung gamit. May arinola ako ron na hindi ko ginagamit. Tsaka upuan ng manikurista. Sige, pwede na yun. Thank you ah. Totoo ang sinasabi ko kay Mario na hindi ko alam kung bakit ako iniwan bigla ni Bea. Hindi talaga ako nakaramdam ng problema sa aming dalawa at maayos naman kami at hindi nag-aaway noon. Kaya nabigla talaga ako nang paggising ko ay wala na siya sa tabi ko. Ang masaklap pa, paggising ko ay nawala na lahat ng gamit namin. Nung una, inakala kong ninakawan kami at tuwalya at baso na lamang ang tinira. Tinawagan ko pa si Bea pero unattended na ang phone niya. Inabot na ng hapon pero wala pa ring paramdam si Bea. Hanggang sa nakatanggap ako ng text mula sa pinsan niya. Sinabi niyang pinapaabot ni Bea na ayaw na niya. Naguluhan pa ako kaya tinanong ko kung ano yung ayaw niya. Doon na sinabi ng pinsan niya na naglayas na si Bea dala ng mga gamit namin. Nagpaabot na lamang ng sorry si Bea sa akin dahil hindi na raw niya kaya. Mas lalo akong naguluhan dahil ano yung hindi na niya kaya. Hindi ako nakaramdam ng may dinaramdam na pala siya sa relasyon namin. Nakilala ko si Bea sa bentahan ng mga second-hand na cellphone. Doon ako nagtatrabaho nang magawi siya roon para bumili ng cellphone. Doon pa lang ay naramdaman ko nang gusto ko na siya at ganoon din siya sa akin. Kaya kinuha ko ang number niya para maging textmates kami. Mula noon ay nagkamabutihan na kami, nagkagustuhan na hanggang sa inaya na niya akong magsama na. Sinuggest ko na sa apartment ko na siya tumira at pumayag naman siya. Nawalan ako ng trabaho at nahirapang makakuha ulit. Kaya sinabi ni Bea na hayaan ko na lang daw dahil malaki naman ang sahod niya at kaya niyang buhayin kaming dalawa. Sa una nahiya akong tanggapin yon. Pero noong nasanay na akong tambay ay nagustuhan ko na dahil hindi ako napapagod. Ako na lang ang umaasikaso sa bahay dahil masinop sa bahay si Bea. Naging maayos ang pagsasama namin sa loob ng mahigit 10 taon. Kaya hindi ko naiintindihan kung bakit isang araw ay binitawan na lamang niya ang lahat ng yon.
nandiyan ka? Buksan mo tong pinto! Ano na naman ba? Pambihira, nagmumukmuk ka pa rin ba? 2 linggo na mula nung nilayasan ka ni Bea. Akala mo ba madali mag-move on? Babae lang yan. Palibasa di ka pa nasasaktan kaya ganyan ka magsalita eh. Ano bang hindi? Alam mo bang iniwan na ako ni Jaja? Ha? Kailan pa? Kahapon. Nakipag-video call para sabihin na ayaw na niya sa akin. Baka tinutoyo lang uli. Di ba ilang beses nakipaghiwalay si Jaja sa'yo pero bumabalik din naman? Seryoso na siya ngayon. Alam ko. Ramdam ko. Paano mo nga nasabi? Buntis na eh. Huh, paano mo siya nabuntis? Anong tips mo para sa mga kapwa mo, T-Bird? Loko ka talaga. Kala mo naman may ambag ako sa pinagbubuntis niya. Wala no. Tapos nasa Kuwait pa siya. So paano nga? Eh di malamang niloko niya ako. Namin niya? Oo, pero di naman daw niya sinasadya. Kayo pa rin ba? Hindi na nga. Nakipaghiwalay na sa akin. Kasama na niya yung nakabuntis sa kanya. Kahit na sinabi ko na willing naman akong panagutan yun. Pero sabi niya doon na lang siya sa lalaki niya. Diyan talaga tayo talong mga tibo, no? Talo talaga ako ron sa lalaki. Sinend pa yung picture eh. Ang laki ng katawan anong labang ko ron. Tsaka may trabaho. Kaya niyang buhayin si Jaja at yung anak nila. Ako, palamunin lang naman ako ni Jaja. Malay mo magbago pa isip niya. Halos 6 years din yata kayo ni Jaja, di ba? Oo. Kaya siguro nagsawa sa akin tapos malayo pa kami sa isa't isa. Ang lapit niya tuloy sa tukso. Kung totoong mahal ka niya, di siya papatukso sa iba. Ang lakas mo magpayo parehas lang naman tayong sawi ngayon. Hayaan mo na. Babae lang yan, di ba? Oo naman. Sa gwapo kong to, magsisisi siya kapag bumalik siya ng Pinas tapos makikita niya ako ulit. Maglalaway siya panigurado. Pag naglaway yon, baka naribis na yun sa Kuwait. Pero seryoso nga, di ako maghahabol sa kanya. Sino ba siya? Ang dami-daming babae dyan eh. Mas magandang di hamak kaysa sa kanya. Hindi ko na kailangan tiisin yung bulok niyang ngipin at maitim niyang kilikili. Wow, samantalang dati, puring-puri ka sa kanya. Bakit ko pupurihin ngayon yung babaeng niloko ako? May point ka naman. Hayaan mo na siya. Kung ayaw niya, di wag. Ayaw na talaga niya, kaya nga nagpabuntis na sa iba, di ba? Di siya kawalan. Tama, babae lang yan. Pero ang sakit eh. Oh, akala ko ba babae lang yan? Ba't ka umiiyak? Siyempre, pinagpalit ako. Iniwan ako. Alam namang masaya ako. Tingnan mo to. Ikaw din naman pala tong di sumusunod sa mga payo mo sa akin eh. Masaya ka na. Siyempre hindi. Andito lang ako. Magtulungan tayong dalawa para makaahon sa mga babaeng yan. Salot talaga sila. Nagtiwala ako sa kanya. Pinaniwalaan ko lahat ng sinabi niya na mag-iipon lang siya ron. Tapos uuwi na rito sa Pinas. Magnenegosyo na lang daw kami ng kambing at itlog ng bibe. Wala naman nangyari. Iniwan niya ako. At least kahit ganun di niya tinangay lahat ng gamit niyo. Ibebenta ko na nga lahat para wala na akong alaala sa kanya. Wag na, sayang naman. Gamitin mo na lang. Mas praktikal. Hindi praktikal yun. Kung di ko ibebenta yung mga gamit, anong pera ko? Teka, wala kang ipon? Paano ako makakaipon Alam mong lustay ako. Pinapadalhan lang ako ni Jaja, di ba? Wala rin akong trabaho. Saan ako kukuha ng pera ngayon? Hingi ka pa rin ng sustento kay Jaja. Sabihin mo para sa emotional damage na nagawa niya sa'yo. Last month nga, konti lang pinadala niya kasi nag-iipon na siya para sa panganganak niya. Kaya pala niya ako tinipid. Mas pinili pa niya yung baby niya kaysa magutom ako. Di na siya naawa. O sige, tutulungan kitang ibenta yung ibang gamit mo. Pero baka pwedeng bigyan mo ako ng porsyento para naman may pera rin ako. Natagalan bago ako napilit ni Mario na bigyan ako ng porsyento sa mga mapagbebentahan ng mga gamit niya. Noong pumayag na siya, in-upload agad namin sa Facebook ang mga gamit niya para ibenta. May mga alahas din na naiwan si Jaja sa kanya at binenta na rin yon ni Mario. Hindi na niya pinaalam at kung sakali raw na magtatanong si Jaja ay papagalitan pa raw niya. Sinabi ni Mario na kabayaran na lang yon sa panloloko sa kanya.
Inabot kami ng ilang linggo bago natapos ang pagbebenta ng mga gamit niya. Nakatulong yon para mawala sa isipan namin ang mga babaeng nang iwan sa amin. After mag-compute ni Mario ng mga pinagbentahan niya, inabutan niya ako ng 3,000. Malaking pera na yon sa akin para may pagkain ako at pangbayad sa kuryente at tubig. Mabuti na nga lang din at naka-advance pa ng bayad noon si Bea bago siya umalis. Kaya may libre pa akong 2 buwan sa upa. Kaya naman kahit na iniwan ako ni Bea ay nagpapasalamat pa rin ako dahil hindi niya ako tuluyang pinabayaan. Samantalang si Mario naman ay panay ang pagbalandra ng pagiging ampalayan niya sa nangyari sa kanila ni Jaja. Walang oras na hindi siya nagrereklamo kay Jaja. Kung hindi niya lang ako binigyan ng pera ay baka nanawa na akong pakinggan siya, Papa Dudut. Nagdamayan na lamang kaming dalawa dahil sabay kaming nasaktan at wala na kaming ibang kaibigan na malalapitan. Nagtiyaga na lamang kami sa isa't isa. Nangako kami na balang araw ay makakabangon din kami mula sa pagkakalugmok. Napakahirap bumangon sa totoo lang. Hindi namin alam noon kung paano magsisimula dahil yung mga taong nang iwan sa amin ang sumuporta sa aming pinansyal na pangangailangan. Hindi na kami sanay noon na magtrabaho dahil puro lamang kami noon pag-aasikaso sa bahay. Hindi namin alam kung kailan kami makaka-move on. Pero pinagdasal namin na sana'y maging mabilis na lamang ang lahat. Dahil ayaw na naming magising sa gabi dahil sa sobrang bigat ng mga dibdib namin. Nakakapagod ng gumising noon sa umaga na wala ng inspirasyon para magpatuloy pa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nilibre ako ni Mario ng mga pagkain gamit ang perang pinagbentahan niya ng mga gamit nila ni Jaja. Sapat naman para sa ilang buwan ang nakuha niya mula sa pinagbentahan ng mga gamit ni Jaja. Kaya hindi siya nangihinayang na ilibre ako lalo na ng alak. Naging sandala namin ang alak sa mga panahong lugmok kami sa love life namin. Walang gabi na hindi kami nagpakalunod sa alak. Nahirapan kasi kaming makatulog kakaisip sa mga ex namin. Kaya naisip namin gawing pangpatulog yon. Hindi naman kami malakas uminom noon. Tuwing may okasyon lang kami nakakainom dahil pinagbabawalan din kami noon ng mga ex namin. Kaya feeling namin ay nagre-rebelde kami kaya nagpakalunod kami sa alak. Panay pa nga ang post namin noon sa Facebook para makaabot sa mga ex namin na puro kami good time. Nakablock na kami sa mga ex namin pero umaasa kami na may magmamarites ng mga post namin sa kanila. Alam naman naming hindi makakatulong ang alak para makamove on. Pero yun lang kasi ang nakita naming paraan para may pansamantala kaming katuwang sa nararamdaman namin. Halos doon nga napunta karamihan ng pera ni Mario. Nahiya ako dahil wala akong mayambag sa kanya kundi kwentuhan. Kaya pagdating na lamang sa pulutan ay sinigurado ko na konti lang ang kakainin ko para hindi naman nakakahiya sa kanya. Wala pa rin kasi siyang trabaho noon gaya ko. Wala pa raw siyang interes na maghanap ng trabaho at kung sakali mang maubusan daw siya ng pera. Uutang daw siya kay Jaja. Sinabi rin niya na kapag tinanggihan siya ni Jaja isusumbong daw niya sa pulis. Natawa na lamang ako dahil hindi naman siya kakampihan ng mga pulis dahil sa nangyari sa kanilang dalawa. Masyado nang maraming gulo sa Pinas para pagtuunan pa ng pansin ang problema ni Mario sa ex niya. Basta, papupulis ko si Jaja kapag di niya ako binigyan ng pera. Baka ikaw pa papulis ni Jaja dahil binenta mo yung mga alahas niya. Siyempre hindi ko aaminin na binenta ko. Sasabihin kong inatkat ng daga. At sa tingin mo maniniwala yung pulis dyan? Si Jaja, oo. May pagkauto-uto yun eh. Mukhang ikaw nga yung nauto niya eh.
Tingnan mo, di mo napapansin may kabit na pala siya at nabuntis pa. Nagsalita naman ang hindi ututo. Ikaw nga naniwala na misplace lang mga gamit nyo sa bahay nung hinanap mo kay Bea. Ang galing kasi ni Bea. Nakumbinsi niya ako ron. Drew pare, ref? Na misplace? Oo na, ututo na, tanga na. Ano pa? Wala na. Shot na lang. Cheers! Cheers! Mukhang ito na ang pinakamaraming alak na nainom natin ah. Ayos lang yan. Meron talaga. Everyday nagle-level up tayo. Nagle-level up din yung gastos eh. Ako naman ang gumagastos eh. Huwag ka na masyado mag-alala dyan. Ang dapat mo lang gawin, magpakalasing. May pera ka pa ba dyan? Baka naman maubos na kakainom natin ah. Meron pa ata. Kung kulang man, pwede kong isang lamo na tong cellphone ko. Saan mo naman isasanla ng ganitong oras ng gabi ha? Wala nang pawn shop na bukas ngayon. Sino ba kasi nagsabi sa'yo na sa pawn shop ko isasangla? Eh dun lang naman pwede magsanla eh. Saan pa ba pwede? Sa bulaluhan? Pwedeng isang lari ito sa beer house. Nagawa ko na dati nung na-short ako sa pangbayad. Tinatanggap nila ang cellphone o kaya alahas. Pag na-short pa tayo, wag mong dadamay cellphone ko ah. Baka kasi tawagan ako ni Bea. Ay, ano ba naman yan, Drew? Hindi ako lumustay ng maraming pera sa alak para lang makipagbalikan ka dyan kay Bea ah. Hindi naman sa ganun. Eh, bakit asang-asa ka pa natatawag siya? Malay mo, mga musta. O magpadala ng pera dahil nakokonsensya siya sa pag-iwan niya sa akin. Ayaw mo nun, may pera na uli tayo. Tinakasan ka na niya. Pati paggastos sa'yo, tinakasan na rin niya. Hayaan mo na siya, babae. Babae lang yan. Oo, alam ko na yan. Pero babae rin tayo, tandaan mo yan. Baka ikaw ang babae. Isa akong Adan. Isa kang Adan na walang ahas. Drew, Oh, ano na bang gagawin natin? ubusin na lang natin tong alak, tas umuwi na tayo. Maaga pa ako magdidilig Ang ng... ibig kong sabihin, anong gagawin natin sa buhay natin ngayon? Magtatrabaho ba tayo? Maghahanap ng bagong jowa? Ano na? Oh, bakit biglang nagtatanong ka tungkol dyan? Samantalang dati, ayaw mong pag-usapan yan. Gusto mo, diretso beer house agad. Ayun lang sumagi sa isipan ko eh. Di ko rin talaga alam. Basta, babangon lang ako sa umaga tapos bahala na. Inom na lang uli siguro sa gabi, ganun. Wala ka bang balak maghanap ng karelasyon? Di pa nga ako nakaka-move on kay Bea. So, pwede namang humanap ng panakitbutas lang. Sa tingin mo may papatol sa atin? Ilang gabi na tayong pabalik-balik dito sa beer house. Pero kahit mga waitress dito ayaw tayong tingnan. O sige, wala mo ng jowa. Pero anong susunod na gagawin natin? Di ko rin talaga alam. Siguro maghanap ng trabaho. Malapit na rin kasing matapos yung mga in-advance na bayad ni Bea sa upa eh. May naisip ako. Ano yun? Paano kaya kung magsama na lang tayong dalawa? Magli-live-in tayo? Yuko, di kita type. Loko! Magsama lang tayo para may kahati ulit tayo sa gastusin tulad ng dati. Nagustuhan ko ang plano ni Mario Papadudut. Pareho na kaming gipit noon at wala na kaming ibang makakapitan para matulungan kami. Naisip namin na praktikal yung solusyon para hindi na kami mabigatan sa upa at iba pang gastusin sa bahay. Nasanay kasi kaming may kahati sa bayarin. Kaya noong nawala ang mga karelasyon namin, para na kaming mga inabandonang tuta. Kaya nakaisip kaming magtulungan na lamang ni Mario para makaraos sa pang-araw-araw namin. Tinapos lang namin ang mga natitirang beer at saka nagbayad na. Mabuti na lang at hindi na kailangan pang isangla ni Mario ang cellphone niya dahil maliit lang ang binayaran namin. Nagkamali kasi sa computation ng waitress na umasikaso sa amin. Kaya halos half lang na mga kinuha namin ang binayaran namin.
Agad nga kaming tumakbo palabas ng beer house noon para hindi na kami habulin kung sakaling i-compute ulit yung bill namin. Di na rin kami nagbalik pa sa beer house na yon dahil baka singiling kami. Tumigil na rin kasi kami sa pag-inom dahil malapit nang maubos ang pera ni Mario. Sinimulan na rin naming magsama. Si Mario ang lumipat noon sa apartment ko dahil hindi hamak na mas mura kesa roon sa apartment nila ni Jaja. Tinis muna namin na wala kaming gamit masyado. Mabuti nga at naawa yung landlady ko at pinahiram kami ng electric fan, lutuan at iba pang mga gamit. Hindi natuloy kami ng problema pagdating sa gamit. Sinimulan na rin naming maghanap ng trabaho. Umextra ako sa landlady ko para maging tagalinis at utusan niya once a week. Inaabutan niya ako noon ng 1K at libre ang pagkain ko buong araw. Si Mario naman ay sumasideline sa palengke. Sinamahan ko na rin siya sa pagsasideline noon sa palengke kapag di naman ako inuutusan ng landlady ko. Nagtulungan kaming dalawa para magkaroon kami ng pera. Pero hindi pa rin naging sapat yon, Papa Dudut. May extra ka ba dyan? Extra stress gusto mo? Kunin mo na, buong puso kong ibibigay sa'yo. Pera! Sa tingin mo meron? Kaya nga nagtatanong ako eh. Bayaran na bukas ng kuryente. Medyo tumaas yung babayaran natin. Di ba naglinis ka kahapon sa landlady natin? Doon ka na humugot. Ano pang huhugutin ko ron? Pinangbayad ko na ng utang natin sa store. Sabi ko kasi sa'yo na huwag ka nang gagawi ron sa store para di ka singilin eh. Di naman ako gumawi ron. Sadyang dun lang talaga yung daan papunta rito sa bahay. Eh di umiba ka ng daan. O kaya tumakbo ka na lang kapag natapat ka na ron sa store. Di naman pwedeng habang buhay nating iwasan yung mga utang natin. Di naman iiwasan. Tatakbuhan lang. Puro paggawa ng kasalanan ang alam mong gawin eh. Mahiya ka naman. Sa kalagayan natin ngayon, wala na tayong time para mahiya. Wala na talaga tayong pera, Mario. Buti napakiusapan ko pa yung landlady natin na mahuhuli tayo sa upa. Ano nang gagawin natin? Ang dami na nating nakakasabay na sumasideline din sa palengke. Mas kaya magbuhat at mas malalaki ang mga katawan. Try kaya nating humanap ng trabaho sa Facebook. Anong trabaho? Mang-scam? Pwede naman nating aralin. Ikaw talaga, puro kademonyohan ang alam eh. Marami kasing nang scam sa Facebook. Sumali na rin tayo, minsan lang nating gagawin eh. Sige, gawin natin para minsan din tayong bumagsak sa impyerno. Mangloko kaya tayo ng mga foreigner. Magnakaw tayo ng mga picture ng mga magagandang babae tapos kunwari tayo yun. Tapos chat natin yung mga afam, hingi tayo ng pera. Sabi ni, may kasamaan ka pa rin sa katawan mo. I'm so proud of you. Hindi pwede. Ayoko ng ganyan. Di ko kayang panindigan yan. Baka magkabukingan pa. Mahirap na. Eh, anong gagawin natin? Ay, ang hirap namang kumita ng pera. Ngayon ko biglang na-appreciate si Bea sa pagtatrabaho niya para sa aming dalawa. Ma-pride ako. Di ko aamining na-appreciate ko si Jaja. Masyado kasi tayong nasanay na sinusustentuhan ng mga karelasyon natin eh. May naisip ako. Oh, ayusin mo yan. Paano kaya kung maghanap tayo ulit ng karelasyon? Trabaho nga di tayo makahanap, karelasyon pa kaya? Trabaho muna please. Kailangan natin ng pera, Mario. Kaya nga, magkakapera tayo ulit kapag may karelasyon na tayong bago. Ha? Makipagrelasyon tayo tapos magpasustento ulit tayo. Di naman sila lugi kasi magaling tayo sa gawaing bahay. Magiging house lesbian tayo ulit. House lesbian? Gusto mo ba housewife na lang? Ay, di ko kasi alam paano manligaw uli. Ramdam ko na mahal ko pa si Bea kaya di ko pa siya magawang ipagpalit sa iba. Mahal ko pa rin naman si Jaja pero kailangan natin maging praktikal. Humanap muna tayo ng karelasyon. Tapos kapag payag sila na sustentuhan tayo, di maganda. Aralin na lang natin silang mahalin. Di naman siguro mahirap gawin yun, lalo na kapag sinasampal na nila tayo ng pera. Ano, payag ka na? Ewan ko, parang ayoko eh. Nakukonsensya ako. Nakakakonsensya yung pang-i-scam sa Facebook at sa mga afam, pero itong gagawin natin hindi. Sige na, pumayag ka na. Natagalan bago ako napapayag ni Mario sa plano niya.
Tutol kasi talaga ako noon kasi feeling ko ay pinagtataksilan ko si Bea. Kahit alam kong wala naman na kaming dalawa. Mahal ko pa rin kasi talaga noon si Bea kaya parang gusto kong ingatan pa rin ang nararamdaman niya. Kaya nga lang ay pinaramdam sa akin ni Mario na wala na kaming pag-asa ni Bea. Pinaramdam niyang hindi na ako mahal ni Bea, doon ako napapayag sa plano ni Mario. Pinag-usapan naming dalawa kung saan kami pwedeng makakilala ng mga babaeng papayag na sustentuhan kami. Pero syempre bago kami humanap noon ay kinailangan muna naming ayusin ang mga sarili namin. Nag-makeover kami para naman blooming kami kapag nakakilala na kami ng makakarelasyon namin. Para naman hindi sila lugi, hindi ba Papa Dudut? Nangutang kami para may pangpakulay at pampagupit kami ng buhok. Bumili na rin kami ng mga peking alahas para kunwari mga strong and independent lesbian kaming dalawa. Nag-try na rin kaming bumili ng foundation at lip gloss sa Divisoria para kunwari fresh kaming tingnan. Hindi nga lang nag-match ang kulay namin sa kulay ng foundation na nakuha namin. Nagmukha kaming bagong imbalsamo pero at least hindi na halata ang mga buta sa mukha namin. Natawa na lamang kami sa mga ginawa namin. Pero alam namin kailangan naming mag-effort sa itsura namin para may magkagusto sa amin. Pinayuhan ko na rin si Mario na bumili ng tawas dahil madalas na nangangamoy ang kilikili niya. Napikon pa nga siya kasi inuunang araw niya ang ipangkakain ko kesa sa pagpapahid niya ng kung ano sa kilikili niya. Mabuti na lang at hindi naman humantong sa malaking away noon ang pagsasuggest ko ng tawa sa kanya. Napikon nga rin ako dahil sabi niya ay mabaho ang paa ko at kailangan ko raw pahira ng asin at sabong panglaba. Muntika na kami noong mag-away pero mas inuna namin ang plano naming magkaroon kaagad ng karelasyon. Karelasyong susustento sa aming pangangailangang dalawa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Na-achieve na namin ang mga itsurang gusto namin. Nagmukha na kaming fresh at napansin yon ng landlady namin. Nagtanong pa nga kung saan at kung ano raw yung ginamit namin sa mukha namin. Masaya pa kaming sinabi ang mga yon. Sinuggest pa namin sa kanya na gumamit na rin pero ayaw daw niya. Tinanong lang daw niya kung ano ang ginamit namin para maiwasan niyang bilhin. Nainsulto kami roon pero tinawanan na lang namin dahil hindi pa kami nakakapagbayad sa kanya ng upa. Pero sobrang positive kami noon na makakabayad na kami ng upa sa kanya dahil ready na kami para rumampa at maghanap ng susustento sa amin. Panay ang post namin ng selfie with the filter sa Facebook. Nakapublic lahat yon at pinapashare namin sa mga kakilala namin. Shinare din naman namin sa mga group ng mga tomboy at single mom. Baka sakali lang na may mapatid kami noon kaya nag-share din kami roon. Puro lang like ang nakuha namin at may mga tropa na pinagtripan lang ang mga selfie namin. Nag-add na rin kami ng mga magagandang babae sa Facebook pero ginawa lang kaming dagdag sa followers nila. Hindi nila ina-accept ang friend request namin, ina-add namin yung mga babaeng hindi kagandahan, in-accept naman kami kaagad. Minessage namin sila pero hindi naman kami nire-replyan. Yung iba ay sinisin lang ang mga messages namin. Sinubukan din naming magpapansin doon sa mga babaeng panay ang post na malungkot sila dahil single sila at broken. Hindi naman sila nag-reply sa amin. Mga paasa lang talaga. Nawala na kami ng pag-asa na makahanap ng karelasyon. Nag-try na rin kaming tumambay sa mall, palengke o kahit sa footbridge pero napagkamalan lamang kami mga snatcher na bagong imbalsamo. Papa Dudut, hindi na namin alam kung paano namin maisa sa katuparan noon ang plano namin dahil ni isa sa mga pinuntirya naming babae ay walang pumatol sa amin. May update pa? Wala. Wala pa rin nagre-reply sa akin. Nag-like na nga ako ng mga lumang picture nila eh.
pero wala talaga. Ako nga bigla akong binlock na mga minessage ko eh. Masyadong mapanghusga. Hayaan mo na. Tayo naman kasing may kailangan. May nag-reply naman sa akin dati. Oh, meron naman pala eh. Diskartehan mo na yan. Yan ang pag-asa natin. Natin? Kung magiging kami nun di ka damay sa sustento, maghanap ka ng sayo no. Nakakasakit ka naman ng damdamin. Di pa nga sigurado kung gusto ko ng babaeng yun. Ligawan mo na kasi. Paano ko liligawan eh? Sa tuwing binobola ko siya, nagsisend siya ng mga paninda niyang rejuvenating set. Yan ba yung nakakapula ng muka? Kapag peke siguro, mamumula kasi pasunog na. Bumili ka ng isa tapos makipagkita ka. Doon mo na diskartehan. Parang malabo talaga yung babaeng yun. Mukhang ginagamit lang ako para makabenta siya. Pati yung puto na tinda ng kapatid niya, binabenta sa akin. Wag na nga yan. Mukhang ikaw pa peperahan. Dapat nga ako ang gumagawa nun kasi siya yung may negosyo. Di ka nga siguro trip. Hayaan mo na. Makakahanap pa tayo. Marami pang iba dyan. Marami pa ngang iba pero magugustuhan ba nila tayo? Sa ating dalawa, ikaw tong lampas kalawakan ng confidence. Anyari sa'yo ngayon? Na-realize ko lang na maraming higit kaysa sa atin. Sa atin? Baka ikaw lang. Wala nang hihigit sa akin, no? Diyos. Pakatotoo nga tayo. Lagpas 40 na tayo. Mga tibo, walang trabaho, negosyo, walang pera, wala lahat. Kaya tayo iniiwan eh. Huwag ka mawalan ng pag-asa. Dapat mawala na tayo ng pag-asa. Sukuan na natin to. Di na tayo makakahanap ng susustento sa atin. Last na sina Bea at Jaja. Meron pala ako natipuan last week. Ang ganda. Mas maganda kaysa kay Bea. May bigasan pa. Trip ko talaga yun eh. O ano nangyari? Di mo niligawan. Para magnakaw tayo ng bigas sa kanila. Benta natin sa landlady natin, kalahating presyo. Nasingit mo pa talaga magkasala, no? Kung ano-ano na nga lang ang naiisip ko. Ganito ata epekto ng butas ang bulsa. Napanghinaan ako ng loob. Alam ko namang di niya ako gugustuhin eh. Ang daming nagko-comment ang mga lalaki sa mga selfie niya. Puro gwapo at mukhang may mga trabaho. Wag ka na ngang sumubok. Baka idagan pa sa'yo yung isang kabang bigas. Kaya nga. Ay. Mario. Oh, Paano kaya kung magpakababae na lang tayo? kinilabutan ako ron ng 2 seconds. Seryoso nga. At bakit kailangan natin magpanggap ngayon? Naisip ko lang. Maganda naman tayo sabi ng ibang kamag-anak natin eh. Gamitin kaya natin yun para magpasustento sa lalaki. Bakit sa lalaki pa tayo magpapasustento eh? Meron namang ibang babae riyan na tatanggap sa atin. Wala ngang tumatanggap sa atin na babae eh. Sige nga, ready ka ba na magpahaba ng buhok? Magpalinis ng kuko? Magsuot ng makapal na bra at masikip na panty? Oo naman, para sa sustento. Ni gamitin nga yung foundation na binili natin para kuminis tayong tignan eh, ayaw mo pa. Ayokong gamitin uli yung foundation kasi mahapdi sa muka. Mukhang puro LED. Natanong mo ba kung saan gawa yun? Mahapdi talaga sa mukha eh, 50 pesos lang naman kasi. Aangal ka pa. So ano na? Anong ano na? Magpapakababae na ba tayo? Ikaw, ano sa tingin mo? Try natin? Di ko talaga kayang bumalik sa pagiging Eva. Di ko kayang ipakita ang mansanas ko kay Adan. Natawa na lamang ako kung bakit ko sinuggest kay Mario na magpakababae na kami. Kahit ako ay kinilabutan noong naisip kong kailangan kong makipaghalikan sa lalaki. Doon namin napatunayan na babae lang talaga ang kaya naming mahalin at gusto naming magsustento sa amin. Kaya naman nagstick pa rin kami sa plano na babae pa rin ang makakarelasyon namin. Pinatibay na lang namin ang mga loob namin at sinubukang ibalik ang confidence na nawala sa amin. Alam naming hindi madaling makahanap ng karelasyon lalo na yung susustentuhan kami. Alam din namin noon na hindi lang kami ang single sa mundo. Kaya malamang marami rin katulad namin na nagdo-double time sa paghahanap ng karelasyon. Sinabi na lang namin sa mga sarili namin na darating din yung sa amin at dapat na hindi kami mawala ng pag-asa. Dinedma at hindi namin
pinanghinayanganan pa ang mga babaeng hindi kami pinansin. Muli kaming nagbukas ng Facebook ni Mario hindi para maghanap ng lalandiin, kundi para mag-check kung merong trabahong pwede sa amin. Opo, Papa Dudut. Nagsimula na kaming magseryoso sa paghahanap ng trabaho pero syempre, hindi naman namin tinigil ang paghahanap ng karelasyon. Kinailangan lang talaga naming maghanap ng trabaho dahil wala na kaming pera. Chinat ko yung babaeng may bigasan. Hindi ko nilandi. Nagtanong ako kung kailangan niya ng helper at swerteng naghahanap nga siya na magbabantay ng bigasan niya. Natanggap ako kaagad at nagsimula na kinabukasan after kong isend ang mga ID ko sa kanya. Si Mario naman ang pumalit sa akin bilang kasambahay ng landlady namin. Ang kaibahan lang ay araw-araw na siyang nagtatrabaho bilang kasambahay. At hindi na lang once a week. Nagsa-sideline din kami sa pagbebenta ng mga rejuvenating set na galing doon sa binalak ligawan ni Mario. May mga kinita na rin kami kahit papaano. Nagtuloy-tuloy ang pagkayod naming dalawa at nabawasan na rin ang oras namin sa paghahanap ng karelasyon. Oh, Drew! Kanina ka pa nakauwi? Oo, maga nagsara yung bigasan eh. May kasal daw na pupuntahan si ma'am. Ako naman tong late nakauwi. Pinalinis nung landlady natin yung gutter nila eh. Dapat may extra bayad yun ah. Papayag ba ako nang wala? Tara, kain tayo. May bukas pa na karinderya dun sa kabilang kanto. Di pa ako gutom. Ako rin naman. Pinagmerienda rin ako ng landlady natin ng monay at soft drinks. Okay pa naman ako. Baka lang kasi gutom ka na. Kahit siguro magutom ako, wala pa rin akong ganang kumain. May problema ba? Di ko nga alam kung problema to eh. Ano nangyari? Kwento ka naman. Kanina, pagka-uwi ko, tumawag si Bea. Oh, kumusta siya? Nangihiram na ba siya ng electric fan sa impyerno? Ikaw ba ex ni Bea? Bakit parang ikaw yung ampalaya? Kaibigan mo ko, malamang kampi ako sa'yo. Wala na akong tampo sa kanya. Wala ka nang tampo, pero love meron pa rin. Ay, di naman basta-basta mawawala yun. Nagkabalikan na kayo. Anong pinag-usapan nyo? Nangamusta nung una. Tapos umutang. Bakit naman siya uutang sa akin? Eh yun naman ang kasunod lagi ng pangungumusta eh. Pautang. Nangamusta lang. Nagkakwentuhan kami. Anong balita sa kanya? Ayun, may bagong trabaho. Mas malaki sahod. May bago na ba siyang jowa? Mas malaki ba kaysa sa'yo? Wala. Single pa rin siya mula nung nagkahiwalay kami. Nag-focus lang daw siya sa trabaho niya tsaka sa pamilya. Maniwala naman. Totoo nga. At naniniwala ako. Di na dapat paniwalaan yung mga ganyang babae. Tandaan mo, sinabi niya na misplaced lang yung ref niyo. Naniwala ako sa kanya kasi nakikipagbalikan siya sa akin. Ano? Ay, nagsisi raw siya na iniwan ako. Nabigla lang daw siya kasi parang nagmi-midlife crisis yata. Parang feeling niya wala nang nangyayari sa buhay niya, lalo na sa relasyon namin. Nung bumaba yung lungkot niya, naisip niya nagkamali siya na binitiwan niya ako. Anong sabi mo? Nakipagbalikan ka, no? Eh di ikaw na. Samantalang ako, chinat lang ni Jaja para ibalik ko yung mga alahas niya. Para pang dagdag bayad daw sa panganganak niya. Minura pa ako. Mario. Pero kung mahal mo pa rin siya, edi bumalik ka. Mabait naman si Bea eh. Siguro di ka na niya pakakawalan ngayon. Siguro natuto na rin siya. Ikaw na ang swerte. Di mo na ulit kailangan magtrabaho. May susustento ulit sa'yo. Samantalang ako, hindi man lang makapag-Facebook para makapaghanap ng jowa. Puro na lang ako trabaho. Sino nagsabi sa'yo na pumayag ako magkabalikan kami? Hindi ba? Seryoso? Hindi. Sinabi ko sa kanya na ayoko na. Pero di ba mahal mo pa rin siya? Oo naman. Kaya nga di ako makahanap ng bagong karelasyon, di ba? Pero parang mas gusto ko yung buhay ko ngayon eh. Paanong mas gusto? Mas gusto mo magpakapagod sa bigasan? Sumakit ang likod mo kakabuhat ng mga bigas, sumakit ang braso mo kakatakal sa timbangan?
Nakakapagod, oo. Pero nakaka-proud. Ngayon lang ako nagkaroon ng maayos na trabaho pagkatapos ng ilang taon. Ang sarap sa pakiramdam na kumikita ka ng sarili mong pera. Tama ka. Hindi ko man maamin dati kasi gusto ko talaga ako yung ginagastosan. Pero tuwing sinasahuran na ako ng landlady natin, napapangiti ako. Ang sarap sa pakiramdam na makita yung pinaghirapan mo. Paano na yung plano natin? Plano natin? Baguhin na lang. Tayo na lang ang magsustento sa sarili natin. Maging sugar daddy na lang natin. Yung mga sarili natin. Nagbago ang mga plano namin after naming makahanap ng trabaho na gusto namin at maayos ang pasahod. Hindi namin inaasahan na matutuwa kami sa pag-focus sa trabaho na dati naman ay nakakatamara naming gawin. Kung dati nasanay kaming humihingi lang sa mga karelasyon namin ng pera, ngayon ay nagbago na yon. Iniisip ko pa lang na manghingi ng pera sa ibang tao ay nakakaramdam kaagad ako ng hiya. Mas gusto kong magsumikap sa pagtatrabaho para may maiabot ako sa sarili ko sa tuwing may gusto akong bilhin. Nakapag-ipon na rin kami pareho ni Mario at balak naming magnegosyo ng street food tuwing day off namin. Marami na kaming plano noon ni Mario na pagkakakitaan pero never na namin napag-usapan ang plano namin sa pakikipagrelasyon. Nagbago na talaga ang lahat ng plano at masaya kaming nagbago yon. Akala namin ay pansamantala lamang ang trabaho namin habang hindi pa kami nakakahanap ng karelasyon. Pero nagkamali kami. Habang nasasanay ang katawan namin sa pagtatrabaho, nasanay na rin kaming hindi humanap ng katuwang dahil kaya naman pala naming buhayin ang mga sarili namin. Totoong may pagkakataon na nami-miss din namin yung pakiramdam na magkaroon ng karelasyon. Pero hindi yon nangingibabaw sa kagustuhan naming maging maayos ang buhay namin. Mas nangibabaw pa rin talaga sa amin yung kagustuhan na magkaroon ng maraming pera para mapagaan ang buhay namin sa mundo. Yon ang naging focus namin at hindi namin alam kung kailan magbabago yon. Ang tanging alam lang namin ay masaya na kami sa buhay namin kahit walang karelasyon. At bukod doon ay masaya kami dahil napatunayan namin kaya namin. Kaya namin hindi dumipensa sa iba para sa pangangailangan namin. Maraming salamat po Papa Dudut sa pagbabahagi ng kwento namin ni Mario sa inyong programa. Isang karangalan ang mapasali sa inyong number 1 na programa. Hanggang dito na lamang ang aking kwento. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Drew. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa loob ng tahanan, itinatanim ang punla ng pag-iibigan. Tapos ay dinidiligan ito ng pagmamahalan at pagkakaunawaan. Ikaw kabarangay, anong klaseng miyembro ka ng inyong sambahayan? Dear Papa Dudut, isang mapagpalang araw sa inyo at sa mga kabarangay natin na kapwa ko ay super addict din sa programa ninyong Barangay Love Stories. Hanggang ngayon ay hindi ko akalain na magdidesisyon akong sumulat sa inyong istasyon upang ibahagi ang life story ko. Umaasa ako na sana'y kapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng mga kapuso natin. Kung tatanungin ninyo ako kung paano ko na-discover ang Barangay Love Stories ay suki kasi ako sa mga ukayan dati.
Tapos sa isang beses, may napakinggan akong istorya na inere ninyo. Sa sobrang invested ko ay tinagalan ko ang paghahanap ng damit na bibilhin ko para masubaybayan ko po ang inyong kwento. Simula nga noon ay inabangan ko na kayo sa radyo tuwing tanghali at pinakikinggan maging sa online. Pero bago ko po ipagpatuloy ang ibabahagi ko ay magpapakilala muna ako sa inyo. Ako po si Avi, 30 years old at taga Marikina. Nagtatrabaho po ako sa isang private company sa lugar namin, Papa Dudut. Isa po ako sa mga pinaka-paborito kong tema sa mga kwentong ini-air ninyo ay tungkol sa pamilya. Nakaka-relate po kasi ako. Lalo na at malaki po ang kinalaman noon sa nais kong ikwento. Aminado po kasi ako na naging pasaway ako noong kabataan ko. Yung bang tipong lahat ng tao ay naghahangad ng mabuting pamilya na kinalakhan ko. Pero ako yung hindi nakaka-appreciate at iyon po yung bagay na labis kong pinagsisihan. Sabi ko pa sa sarili ko kung maibabalik ko lang ang panahon ay hindi ko na sana ginawa yung mga bagay na nagawa ko na, Papa Dudut. Kumakain na po pala kayo, hindi nyo man lang ako tinawag. Sorry, Avi. Akala ko tulog ka. Tulog? Nandun lang ako sa kwarto. Kung nandun ka lang sa kwarto, edi sana kanina mo pa narinig yung tawag ko sa'yo. Maupo ka na, Avi, tapos kumain ka na rin. Grabe kayo sa akin, ma. Anak nyo rin naman ako ni Papa. Bakit parang feeling ko hindi? Porke mas paborito nyo si Kuya PJ? Saan naman ang galing yan? Pareho tayong mahal ni na Mama at Papa. Hindi kaya. Siguro mahal nila ako pero mas lamang yung pagmamahal nila sa'yo, Kuya. Huwag ka na nga magkunwaring hindi mo yun ramdam. Masyado ka. Avi, kailan mo pa natutunang bastusin kuya mo? Baka nakakalimutan mo sinong matanda sa inyo. Hindi ko po nakakalimutan yun, ma. Kaya nga kinukuya-kuya ko pa rin si Kuya, 'di ba? Ano bang problema mong bata ka? Nagtatampo ka ba kasi hindi ka namin tinawag para kumain? Di lumabas din yung totoo. Di nyo talaga ako tinawag. Gusto nyo talaga ako magutom kasi si Kuya lang mahal nyo pa. Huwag mong sagutin ng ganyan si Papa. He, palibhasa pabor na pabor sa'yo mga magulang natin. Nagkataon lang na mabait ang kuya mo kaysa sa'yo, kaya sige, sabihin mo, paano kami matutuwa sa'yo? Ganun na rin yun, ma. Hindi nyo ako gusto. Gusto ka nila, Mama, kasi anak ka rin nila. Kung gusto nga nila ako, sana hindi nila kami pinaghiwalay ng boyfriend ko. Ikaw kasi talaga, Kuya, yung may kasalanan nito. Masyado kang sumbungero. Kung hindi mo sinabi kina Mama at Papa na may boyfriend ako, di sana kami pa. Hindi sana ako heartbroken ngayon at nagmumukbok dun sa kwarto. Ay, hindi ko naman intensyon na paghiwalayin kayo. Hindi raw intensyon. Pwede ba? Hilig mong magmalinis eh. Avi, tumahimik ka na, pwede? Kasi kahit nasa harap tayo ng pagkain, makakatikim ka sa aking bata ka. Hindi na po ako bata. 18 na po ako, ma. Nung panahon namin, bata pa yung 18. Kaya wag ka mga tuwiran dyan. Kundi papalunok ko sa iyo yung panandok. Mahal, uminahon ka. Tama si Papa, Ma. Baka po mapaano kayo. Baka tumaas yung blood pressure nyo. Yan kasing kapatid mo. Kala mo kung sino makapagsalita. Hoy, babae ka. Leader ng mga tambay sa kanto sa kabasagulero yung pinagmamalaki mong nobyo. Kaya paano hindi namin kayo paghihiwalay ng papa mo? Sige nga. Naturingan ka pa namang nag-aaral pero pipili ka lang ng lalaking makakarelasyon? Yung pa talagang laging napapablatter? Tama ang mama mo. Tsaka bata ka pa para sa pagbo-boyfriend na yan. Pag-aaral mo at tupagin mo, nak. Dami mong mababang grado, baka bumagsak ka. Palibhasa hindi nyo alam yung inspirasyon sa pag-aaral pag may boyfriend kayo. Kayo kasi… Ano? Sige, tatamaan ka na sa akin. Ma, tama na po. Avi, lalo mo lang dinadagdagan atraso mo kina Mama eh. May punto naman sila. Iniisip lang nila kapakanan mo. 18 ka pa lang. Mapupusok yung edad na yan.
Paano kung nabuntis ka ng lalaking yun tapos takasan ka? Masyado naman malayong narating mo, kuya. Sinasabi ko lang ang mga posibilidad. Sang-ayon ako sa kuya mo, Nak. Kaya makinig ka sa kanya. Buti nga may kuya ka na iniisip ka eh. Yung ibang mga kuya dyan walang pakialam sa mga kapatid nila. Sana kasi nawala na lang ng pakialam sa akin si kuya para hindi niya kami isusumbong sa inyo. Pambihira, Avi. Ikaw na nga tong mali, ikaw pang may ganang gumanyan. Umiikot-ikot pa yung mata mo, ha? Dudukutin ko yan. Magkapatid kami ni Kuya PJ sa ina kasi anak siya ni Mama sa best friend nito na maagang namatay dahil sa sakit. Tapos saka nakilala ni Mama ang papa ko na kinakasama niya ng mga panahong yon. Pakiramdam ko ay paborito ng mga magulang ko si Kuya PJ kasi mabait ito, matalino, hindi bulakbol sa klase at masipag. Kabaliktaran ko siya, Papa Dudut, dahil rebelde ako, pasaway at palasagot kina Mama at Papa. Feeling ko kasi out of place ako sa pamilya namin kahit lagi nilang sinasabi na hindi yon totoo. Lalo na sina Mama at Kuya. Minsan na ring pumasok sa isipan ko na paano kung hindi namatay ang tatay ng kuya ko. E di sana hindi nagkakilala sina Mama at Papa at hindi rin ako pinanganak sa mundo. Mas okay pa yon kaysa maging miyembro ng pamilya nilang tatlo, Papa Dudut. Ewan ko ba, siguro impluwensya na rin ng barkada at social media kaya feeling ko ay kawawa ako ng mga panahong yon. Nagpatuloy pa po ang pagiging suwail kong anak. Tinanim ko sa isipan ko na mas mabuti na lamang na mabuhay ako na hindi kasama ang pamilya ko. Dahil naniniwala ako na sakit nila ako sa ulo. Umabot na rin po sa punto na hindi ko na pinakinggan ang mga sinasabi nila sa akin. Lalo na sina Mama at si Kuya. Bukod doon ay pinabayaan ko na rin ng tuluyan ang pag-aaral ko. Lalo na noong nagkabalikan kami ng boyfriend kong tambay sa kanto at basagulero. Nilihim ko po yun sa mga magulang ko kasi ayaw nilang magkaroon kami ng relasyon. At dahil nag-aaral pa po ako ng time na yon pero nalaman pa rin nila, Papa Dudut. Nagalit sa akin ang husto sina Mama at Papa pero pinagsabihan lamang ako ni Kuya PJ sa mahinahong paraan. Minasama ko pa rin yon kaya isang gabi ay naglayas ako sa bahay namin at tumuloy sa lugar ng boyfriend ko. Doon na nga po may nangyari sa amin. Nagkabaranggayan pa nga kami nung nalaman ni na Mama kung sino ang kasama ko, Papa Dudut. Grabe yung iskandalo at kahihiyang sinapit ko kasi kahit sa harap ni Kapitan, walang preno ang bunganga ni Mama. Noong magkaarenglohan ay sinermonan pa rin niya ako hanggang makauwi kami sa bahay. Pakiramdam ko ay batang musmos ako ng mga panahong yon samantalang meron naman akong sariling pag-iisip. Dahil nga sa mga nangyari lalong naghigpit sa akin ang mga magulang namin, Papa Dudut. Bantay sarado nila ako kahit hanggang pagpasok sa eskwelahan. Parang gusto ko na lamang tumigil kasi hiyang-hiya pa rin ako sa mga nangyari, Papa Dudut. Lumipas nga ang mga araw, nagkatotoo ang kinakatakutan ko. Matapos akong hindi datnan. At mas lalo po akong naalarma nang malaman kong buntis ako. Tumakas po ako noon sa amin para sabihin sa boyfriend ko ang balita pero sinabi niya sa akin na hindi niya pananagutan ang dinadala ko. Nakipaghiwalay siya sa akin ng araw na yon at pinalayas ako sa kanila matapos niyang sabihin sa akin na ayaw na niyang masangkot sa magulo kong pamilya. Umuwi po akong luhaan. Lito at naguguluhan, Papa Dudut. Mga ilang araw ko pong itinago ang pinagbubuntis ko at mas nadagdagan lamang yung frustration ko nang malaman kong umalis na sa barangay namin ang tatay ng anak ko para tuluyan akong takbuhan, Papa Dudut. Sorry na po kasi.
Ewan ko ba naman sa yung bata ka? Bakit kasi ngayon mo lang sinabi yung tungkol sa pagbubuntis mo? O tapos ngayon, ano? Nakatakas na sa responsibilidad yung hudas na lalaking yon. Sige nga, sang lupalop ng daigdig natin hahanapin yon. Plano nyo pa siyang hanapin? Di ba ayaw nyo nga po sa kanya? Huwag mo nang sagutin si Mama. Kausapin mo yung anak mo. Kasi pag hindi ako nakapagpigil, mata lang yan walang latay. Kumalma ka muna, mahal. Ano nang gagawin ko, Ma? Hindi pa po ako handang maging nanay. Anong hindi handa? Nung bumuka ka, naisip mo ba yung kaakibat na responsibilidad pag nabuntis ka? Hirap kasi sa'yo, masyado kang mapusok. Tapos uwail ka pa. O, kita mo na nangyari? Hindi na natin mababago yung nangyari. Siguro tanggapin na lang natin yung baby sa tiyan ng anak natin, mahal. Apo pa rin naman natin yung batang dinadala niya. Avi, kahit hindi ka pa handang maging nanay, kailangan mong pangatawanan yung pagbubuntis mo, anak. Mas malaking kasalanan sa Diyos kung ipalalaglag mo yan. Hindi mo ipalalaglag ang apo namin, Avi! Kilabutan ka nga! Ma, hindi ko naman po sinabing gagawin ko yun sa baby ko. Ang sa akin lang, natatakot po ako. Hindi ko alam ang gagawin ko kasi… Kaya nandito kami ni na Mama at Papa para alalayan ka, para tulungan ka. Kahit na nagagalit si na Mama, mahal ka nila. Huwag ka nang masyadong mag-alala. Anong mahal? Kulang na lang balatan ako ng buhay ni Mama kanina lang. Kung hindi pa ako umiyak, hindi pa siya hihinahon. Aba malamang! Anong gusto mong gawin ko? Magpa-party matapos malamang nabuntis ka nung damuhong yon? Tapos tinakasan ka lang? Ay napakagaling! Mahal, yung blood pressure mo. Yang kasing anak mo. Hindi ko alam kung kanino nagmana. Napakasutil. Palasagot pa, parang hindi natatakot sa atin. Normal na reaksyon yun. Kasi sinuway mo na naman sina Mama at Papa. Kaya sila nagagalit sa nangyari. Kasi agrabyado ka rito, Avi. Sana imbis na umasal ka ng ganyan, ma-realize mo yung mga mali mo at ayusin mo yung sarili mo. Lalo na ngayon na magkakaanak ka na. Ayan ka na naman eh. Nagmamagaling ka na naman, kuya. Alam ko na sinasabi mo lang yan kasi gusto mong magpabida kina Mama at Papa. Tanong lang ha, tanong lang. Hindi ka ba napapagod maging bida-bida? Namumuro ka na talagang babae ka, ha? Wala ka nang takot sa mga binibitiwan mong salita. Ayan, nagagalit na naman kayo sa akin. Hindi niyo talaga ako mahal. Sana talaga sumama na lang ako sa boyfriend kong makipagtanan. Yan ang wag mong gagawin. Kasi baka lalong mapariwara ang buhay mo. Manghuhula ka ba? Hindi naman, di ba? Tumigil ka na, Avi. Hindi mo ba nakikita na nag-aalala lang sa iyong kuya mo? Pati kami ng mama mo rito. Kaya paanong di man lang sumagi ang bagay na yon dyan sa kokote mo? Hindi ka namin pinag-aral para maging bastos. Hindi ka namin pinalaki para magpabuntis sa kung sino-sinong lalaki. Tsaka saan ba galing yung katapangan mong wala sa lugar? Tapos ikaw pa itong may ganang umiyak-iyak dyan. Kasalanan mo naman kung bakit nangyari sa'yo yan. Alam nyo ng kuya mo na bihira lang akong magalit at magsalita. Pero hindi ko na kayang manahimik ngayon. Kung hindi mo aayusin ang buhay mo, bukas ang pinto. Mag-alsabalutan ka na. Ihahatid pa kita sa sakayan ng tricycle. Tahimik na tao lamang po ang papa ko at noon lamang siya nagalit, Papa Dudut. Kaya hindi na po ako nagsalita pa noon. Aaminin kong kinailangan ko ng tulong ng aking pamilya dahil lugmok na lugmok po ako sa mga panahong yon. Naisip ko pa ngang ipalaglag ang baby ko pero natakot ako sa karma, Papa Dudut. Kaya naman pinangatawanan ko po ang pagbubuntis ko sa kanya kahit tinakasan ako ng ama niya. Hindi po naging madali ang lahat kahit na katulong ko ang aking pamilya dahil ramdam ko ang disappointment nila sa akin. Lalo na ang mga magulang ko, Papa Dudut. Sa school naman ay ramdam kong palihim akong kinukutsa ng mga kaklase ko nang lumaki na ang tiyan ko. Kaya tuluyan na akong huminto sa pag-aaral. Meron po kaming tindahan at bigasan sa bahay namin, Papa Dudut, na siyang negosyo ng mama ko. Private employee naman si Papa sa isang bangko samantalang si Kuya PJ ay nasa 3 taon sa kolehiyo sa kursong Chemical Engineering. Hindi po kami mayaman pero hindi rin naman kami naghihirap.
Para may silbi naman ako sa bahay namin ay tumutulong po ako kay mama sa pagbabantay at pagtitinda ng tindahan. Tapos nagkaroon kami ng pag-uusap ni mama tungkol sa pagbabalik eskwela ko sa oras na makapanganak na ako. Mabilis po na lumipas ang 9 na buwan. Nagsilang po ako ng isang healthy baby boy at pagkaraan ng 5 buwan, bumalik na ako sa pag-aaral. Pero aaminin kong medyo napabarkada ako, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Si Kuya PJ po ang tumayong parang tatay sa anak ko, Papa Dudut. Napaka hands-on kasi niya, lalo kung wala siyang pasok sa eskwelahan o kung kahit may pasok man siya ay hindi niya nakakalimutang alagaan kahit saglit ang anak ko. Masaya ako kasi napapakiusapan ko rin siyang bantayan ng baby ko kapag may kunwaring groupings kami ng mga kaklase ko. Pero ang totoo ay tumatambay lang naman ako sa kanila para matakasan ang pag-aalaga sa sarili kong anak. Minsan late na akong umuuwi sa amin at naaabutan ko na lamang si Kuya PJ na nagpapatulog sa baby ko. Ewan ko ba, Papa Dudut, pero wala sa puso ko ang pagiging nanay ng mga panahon na yon. Sa totoo lang, pag nakikita ko yung baby ko ay naaalala ko sa kanya yung peste niyang tatay na nang iwan sa amin. Nagagalit po ako at nalulungkot kaya malayo ang loob ko sa sarili kong anak, Papa Dudut. Sina Mama at Papa ang nakapansin noon kaya pinagsabihan nila ako. Pero minasama ko yon. Nagtampo ako sa kanila at nagtanim ng hinanakit. Lalo ko silang hindi pinakinggan, sa halip ay sinunod ko po ang gusto ko. Mas nagbuhay dalaga ko. Kinalimutan ko yung anak ko dahil tiwala naman akong hindi siya pababayaan ng mga magulang at kuya ko. Naisip ko nga na sana si Kuya PJ na lang ang tatay ng baby ko kasi parang anak na talaga ang turing niya sa pamangkin niya. Pero dahil sa ugali niyang yon, lalo siyang minahal ng mga magulang namin, Papa Dudut. Isang gabi, umuwi po ako sa bahay na nakainom at saktong nandun si Kuya PJ. Yung simpleng usapan namin at pag-call out niya sa akin ay nauwi po sa mainit-init na pagtatalo. Pati ba naman pag inom ko, sinisita mo rin ngayon, kuya? Yung totoo, ikaw talaga tatay ko, no? Anak mo ba ako? Sabihin mo na, matatanggap ko naman. Kung ano-anong pumapasok sa utak mo na hindi na tama, yan na siguro yung epekto ng alak sa'yo. Walang kinalaman yung alak dito, kaya wag kang nambibintang. Masyado kang ano eh. Kung hindi alak ang dahilan kaya ganyan ka magsalita, ibig sabihin, natural na sa'yo maging bastos. Sa bagay, lagi mo nga palang sinasagot sina Mama at Papa, kaya ano pa bang bago dun? O kita mo na? Lumabas din ang tunay na kulay mo? Nagkukunwari ka lang na mabait. Na gusto mo ko, pati yung anak ko. Pero yung totoo, ayaw mo talaga sa akin. Baka nga gabi-gabi mong pinagdarasal na sana mawala na lang ako rito sa bahay natin para masolo mo yung pagmamahal ng mga magulang natin. Hindi totoo yan. Kung may pinagdadasal man ako, yun ay yung magbago ka na. Ay, may anak ka na eh. Pero bakit kung umasta ka pa rin parang katulad ng dati? Yung ano? Yung suwail? Yung bastos? Yung walang modong anak at kapatid? Ang akin lang, akala ko magbabago ka na. Lalo ngayong may baby ka na. Nagbalik ka na nga sa pag-aaral, di ba? Dapat mas magsikap ka para makatapos ka. Hindi yung ganyan. Ano bang alam mo sa pag-aaral ko? Nagsisikap ako para lang sabihin ko sa'yo, no? Nakita ko yung mga class card mo. Puro incomplete at 3. Meron ka pang 5. Yung mga test paper mo, kulelat. Yan ba yung sinasabi mo nagsisikap? Nakita mo na? Paano mo nakita? Pinakialaman mo? Hindi ko naman sinasadya na… Avi, ano ba? Bakit ka nangahampas? Napaka-epal mo kasi, kuya! Ako pa ngayon ang epal?
Hanggang kailan mo planong itago yung mga bagsak mong grado? Plano mo na namang magsinungaling kina mama at papa na nag-aaral ka ng mabuti kahit puro ka lang lakwatsa. Tapos ngayon natuto ka ng uminom. Pag nalaman nila yan, pagbalik nila galing probinsya, siguradong magagalit sila sa'yo. Malalaman lang naman nila kung sasabihin mo, di ba? Diyan ka naman magaling eh. Yung magsumbong. Ilang beses mo na akong sinumbong kaya maraming beses na rin ako nalintikan. Ikaw talaga yung kontrabida sa buhay ko. Tapos ang lakas mo lagi kina mama at papa kasi magaling kang magbait-baitan. Alam mo kuya, sana hindi na lang talaga ako pinanganak sa pamilyang to. Sana hindi na lang namatay yung tatay mo para di na rin nagkakilala sina mama at papa. Kasi parang palamuti lang naman ako sa pamilyang to. At ikaw, kumbaga sa Christmas tree, ikaw yung parol dun sa tuktok na laging tampulan ng atensyon kasi kumikinang-kinang. Naiinis ako sa'yo kasi hanggang ngayon, ikaw pa rin yung nakikita ng mga magulang natin. Laging ikaw pa rin yung pinakamagaling, pinakamabait, pinakamatalino. Nasasabi mo lang yan kasi hindi mo nakikita yung pagmamahal at pag-aalala sa'yo ni na mama at papa. Hindi ka ba nagtataka kung bakit ang tiyaga nila sa'yo? Kahit napasaway ka, anak pa rin turing nila sa'yo. Utang na loob ko pa pala ngayon sa kanila yung bagay na yan? Ang gusto lang namin, ayusin mong sarili mo. Lalo ngayon na may anak ka na. Isipin mo lagi yung anak mo. Kahit siya na lang muna, para kahit paano may dahilan ka para magpakatino. Parang nagbago na pala yung isip ko. Dati kasi, mas gusto kong ako yung mawala sa bahay natin. Pero ngayon, parang gusto ko na sana ikaw na lang. Ano? Anong ibig mong sabihin? Seryoso ba yan? Hindi mo alam? Akala ko ba matalino ka? Dean's Lister ka nga, diba? Sana, kuya, mawala ka na lang. Sana, pagising ko bukas, wala ka na sa pamilya natin para gumaan-gaan naman yung buhay ko. Dala ng matinding galit at pagsiselos, nasabi ko po na sana'y mawala na si Kuya PJ. Hindi ko naman po yon sinasadya, Papa Dudut, pero hindi rin po ako nag-sorry sa kanya. Nakita ko po sa reaksyon sa mga mata ni Kuya na nasaktan siya dahil sa mga sinabi ko. Nang gabing yon ay umalis po ako sa bahay namin at nakitulog sa bahay ng kaklase kong babae. Bale, nagpalipas lamang ako ng sama ng loob. Pero alam kong kailangan ko pa rin umuwi sa bahay namin dahil may naiwan akong anak doon. Nakakailang po yung aura sa bahay kinabukasan, Papa Dudut. At ramdam na ramdam ko na hindi masaya ang parents ko sa pag-uugali ko nang dumating na ako. Para kung hindi natuto at daig ko pa yung tumatandang paurong. Ang totoo ay gusto ko pong umalis sa bahay namin at magsimula ng bagong buhay sa malayong lugar. Ayaw ko ring isama ang anak ko kasi hindi naman ako malapit sa kanya. Kinaiinisan ko nga siya, hindi ba? Pero wala pa po akong kakayahan ng mga panahon na yon dahil umaasa pa ako sa mga magulang namin. Alam kong marami sa mga kabarangay natin ang hindi natutuwa sa mga ugaling pinapakita ko. Marahil yung iba sa inyo ay tatawagin pa akong walang utang na loob, pasaway, masama ang ugali at bastos. Hindi ko na po dedepensahan ang sarili ko kasi tama naman kayo. Sa totoo lang ay maging ako ay hindi na rin alam ang gagawin kung paano ko susupilin ang pagiging pasaway ko. Lumipas ang mga buwan, inararaos ko na lamang po ang kursong kinuha ko, Papa Dudut. Wala po akong konkretong plano kung paano makakaalis sa bahay namin kaya pinagpatuloy ko ang pakikisama sa aking pamilya. Kahit ramdam kong para sa kanila ay napakalaki kong kahihiyan sa pamilya namin, Papa Dudut. Kainis naman mag-Facebook. Dami kong nakikitang masakit sa mata. Valentine's pa naman. Buti pa tong kaklase kong hindi naman masyadong maganda. 5 flowers ang natanggap.
Tapos may mamahaling chocolate pa. Magkano kaya binayad niya sa mga nagbigay sa kanya? Oh, tapos itong bida-bidang class president namin na mukha namang sabitan ng kaldero ang nguso, hindi lang flowers, hindi lang chocolate, may pa-cake pa at banner from her boyfriend. Grabe. Tapos ako, nilibreng bulaklak sa mga batang yagid sa labas ng school namin. Walang nagbigay sa akin. Anak, maganda naman ang mama mo, diba? Sexy pa. Pinipilahan ako dati ng mga manliligaw. Pero ewan ko ba ngayon? Daig ko pa yung nilalangaw. Ay, pating! Sino ba yun? Kitang busy ako magpaka-bitter dito eh. Hi, Avi! Happy Valentine's! Ha? Kailan ka ba naging ganyang kasweet sa akin, kuya? Huwag ka nga. Hindi ako makikipag-away sa'yo ngayon, kaya huwag kang magsimula dyan. Oh, ano ba kasing kailangan mo? Saka, ano ba yung nasa likod ng kamay mo? Pauso ka. Eto ba? Oh, ayan. Mga pulang rosas para sa'yo. Akin to? Oo, Valentine's ngayon, di ba? Yung mga lalaki sa school namin, panaybigay ng mga bulaklak sa mga girlfriend nila. Kaso wala naman akong girlfriend, kaya naisipan kong bigyan na lang kayo nila mama. Kunin mo na, dali. Salamat, kuya. Ang babango tapos ang gaganda pa. Siyempre, alam kong paborito mo yan, kaya yan ang binili ko. Paano mo naman nalaman na paborito ko to? Hindi ko naman sinasabi sa'yo. Natandaan ko lang na lagi mong pinipitas yung mga pulang rosas ng kapitbahay natin nung bata ka pa. Tapos napagalitan ka pa nga ni mama, pero umiyak ka lang. Tapos nung sumunod na araw, inulit mo ulit. Ayun, nagbayad tuloy si mama ng wala sa oras kasi dami mo nang napitas eh. Mahal na mahal nung kapitbahay natin yung mga bulaklak niya. Sa dami rin kasi ng tanim niya, yun lang mga pulang rosas ang gusto mo. Tapos inisip mo na yun ang paborito ko? Pwede naman kaya ako pinipitas kasi ayoko, 'di ba? Ibig sabihin, ayaw mo ng mga bulaklak na yan. Akin na, dali. Charot lang, di ka na mabiro. Masyado kang seryoso sa buhay, kuya. Siyempre, paborito ko ang mga pulang rosas, kaya wala nang bawian. Binigay mo na eh. Thank you. Basta yun na yun. Walang anuman. Masaya ako kasi nagustuhan mo. Hala, puntahan ko lang yung pamangkin ko ah. Hi baby boy! Nandito na ang paborito mong tito. Halika, buhatin kita. Tahan na, huwag ka nang umiyak. Kantahan na lang kita, gusto mo? Malapit na tuloy ako maniwala na paborito ka niya kaysa sa akin. Dali mo kasi siyang patahanin. Magkasundo lang talaga kami ni baby. Siyempre paborito ka rin niya kasi mama ka niya. Ah, talaga? Kasi nung nakaraan inihian ako sa mukha ng batang yan. Natilamsikan pa mata ko ang hapdi tuloy. Oo, naalala ko nga yan. Akala namin ni na mama na paano ka na. Akala ko may sore eyes ka. Ah, kaya pala todo iwas ka sa akin noon tapos dumiretso ka kaagad sa lababo para maghugas ng kamay. Napaka mo talaga sa akin kahit kailan, kuya. Mabuti na yung nag-iingat. Nag-iingat mo mukha mo. Oh, huwag ka nang magalit. Nakaraan na yun. Di ako galit, naalala ko lang naman. Tapos na-realize ko nakakatawa pala yung nangyari. Pero kasalanan pa rin ng batang yan kung bakit mahapdi at namula yung mata ko nun. Paglaki ng pamangkin ko, ikakwento ko yung ginawa niya sa'yo. Tapos sabay-sabay nating tatawanan yun. Sige, pero pag napikon ako kasi paulit-ulit na lang kayo, mananahimik na kayo ha? Noted, ma'am. Kuya, salamat ulit sa mga rosas ha. Kasi kasi ikaw lang yung nagbigay sa akin ng bulaklak ngayong araw. Kanina pa ako naiirita sa mga kaklase kong post ng mga natanggap nila ngayong Valentine's eh. Tapos sa akin wala man lang nagbigay kahit santan. Huwag kang mag-alala. Kahit hindi Valentine's, makakatanggap ka sa akin ng bulaklak. Wag na, ayos na tong parosas mo. Sinabi ko lang kasi natuwa talaga ako. Na-appreciate ko. Hindi ko po inaasahan na bibigyan ako ng bulaklak ni Kuya PJ noong Valentine's Day kaya aaminin ko pong na-touch ako, Papa Dudut. Totoo po na thankful ako sa kanya at sa naging pag-uusap namin kahit na
Hindi pa ako masyadong panatag kasama siya ng matagal ng mga panahon na yon. Hindi kasi kami close at puro inis lamang ang nararamdaman ko sa kanya. Doon ko nga po na-realize na mabait talaga at sinserong tao si Kuya. Lalo na sa mga sinasabi niya at kinikilos. Masyado lamang akong nabulag sa selos kaya hindi ko po siya binigyan ng tsansa na mapalapit sa akin bilang kapatid niya. Unti-unting napagtanto ko na tama ang mga magulang namin kung bakit nila gusto ang ugali ni Kuya PJ. Doon na nga po ako nahiya sa sarili ko, Papa Dudut. Kasi sa dami ng pwede kong kainggitan ay kapatid ko pa talaga. Binigyan ko po ng pagkakataon ng sarili ko na mas mapalapit pa kay Kuya PJ, Papa Dudut. Kahit na noong unay nahihiya ako sa kanya pero lagi niyang sinasabi sa akin na wala akong dapat na ipag-alala dahil magkapatid kami. Napansin rin po ng mga magulang namin na ang relasyon namin ni Kuya kaya maging sila ay natuwa. Sa unang pagkakataon ay naramdaman ko po na belong ako sa pamilya ko. Kaya lang kung kailan umaayos na ang relasyon namin sa isa't isa ay saka naman biglang may nangyari. Naaksidente si Kuya PJ noong isang beses na pauwi siya galing sa eskwelahan nila, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nadisgrasya po ang UV Express na sinasakyan ni Kuya PJ, Papa Dudut. Dahilan para magkaroon siya ng injuries. Kinailangan siyang dalhin sa ospital ng gabing yon. Siya pa rin naman ang tumawag sa amin para sabihin ang nangyari sa kanila at mabilis kaming kinain ng kaba. Mabuti na lang dahil inassure niya kami na nasa mabuti siyang kalagayan, Papa Dudut. Nang oras na yon ay agad na nagbihe sina Mama at Papa para puntahan si Kuya sa ospital. Gusto ko sanang sumama pero pinaiwan na ako ni Mama at ang baby ko. Sinabi ko na lamang sa kanila na balitaan ako from time to time at ganun nga ang ginawa nila. Hindi pa rin nakalabas sa ospital si Kuya PJ ng gabing yon dahil may tahi siya sa ulo at bali sa kanyang katawan. Natatakot si Mama na baka magkaroon ng komplikasyon kaya naman pinakonfine muna niya si Kuya ng ilang araw para obserbahan. Kinabukasan pagkagaling sa school ay binihisan ko ang baby ko at nagpasama ako kay Papa sa ospital para dalawin si Kuya PJ at palitan si Mama sa pagbabantay sa kanya. Kabado po ako pagdating namin doon kasi hindi talaga ako komportable sa ospital. Naalala ko kasi yung nanganak ako tapos may nauna sa aking pasyenteng nanay din sa ER pero hindi na sila nakasurvive ng baby niya. Pagdating namin sa kwarto kung nasaan si Kuya, naabutan namin silang nagkwekwentuhan ni Mama. Tapos noong magsalubong ang aming mga paningin, pareho kaming ngumiti sa isa't isa, Papa Dudut. Kita kong nagniningning ang mga mata ni Kuya lalo na nang makita niya ang kanyang pamangkin, Papa Dudut. Sure ka bang okay ka na, Kuya? Oo naman, mukha bang hindi? Oo, kasi tignan mo. Bali braso mo, tapos may tahi ka pa sa ulo. Nakakatakot. Ang sakit niyan. Medyo, pero malayo naman to sa bituka. Malayo nga, pero malapit sa ulo. Ay mali, sa ulo na mismo. Huwag mo akong patawanin. Baka bumuka tahi ko, sige ka. Kadiri! Grabe ka naman. Ikaw nga rin, may tahino ng anak. Huwag na natin pag-usapan yun, pwede. Matagal na yun, naghilom na. Yung tahi mo sa kabali sa braso, yun ang pagtuunan mong gumaling agad. Yes, ma'am. Huwag mo nga akong tawagin ganyan. Seryoso ako, Kuya. Ay, yung totoo, natakot kami nung nalaman namin yung nangyari sa'yo. Pero mas natakot ako kasi ayaw kitang mawala.
Alam ko naman na aksidente yung nangyari pero nakakainis pa rin. Ang balasubas ng ibang driver kaya nadamay kayo. Yun nga eh. Mabuti na lang talaga. Ito lang nangyari sa akin. Kasi baka kung may mas malala pa. Kasasabi ko lang na ayaw kitang mawala, di ba? Kaya huwag ka nang magbanggit ng malala dyan, kuya. Sorry na. Hindi ko na uulitin. Nung nalaman namin yon, gusto ko na talagang sumama rito sa ospital pero iyak nang iyak si baby. Baka mahirapan sa biyahe sina mama at papa kaya sinabihan nila kami na may iwan na lang sa bahay natin at maghintay. Sanay naman ako mag-isa at maghintay pero that time ang hirap pala. Nakakainip tapos nakakatakot kasi baka kung ano na yung balitang matanggap ko. Paano kung nawala ka na? Paano kung… Oh, Avi, bakit ka umiiyak? Nagtatanong ka pa talaga? Siyempre tinakot mo kami. Buti na lang talaga ligtas ka, kuya. Oo, ligtas na ako. Huwag ka nang umiyak kasi ligtas na ako. Hindi ako mawawala sa inyo. Gagraduate pa ako. Magiging engineer. Tapos gagraduate ka rin. Nandun ako para maging supportive stage brother. Tapos lalaki pa yung pamangkin ko at tuturuan ko pa siya mag-basketball. Pinagsasabi mo, hindi ka nga naglalaro ng basketball, di ba? Na-injured yung binti mo nung nag-tryout ka. Di ko akalain na ganun ka kalampa. Sobra ka naman sa kuya mo. Pero joke lang. Tuturuan ko na lang mag-skydiving yung anak mo para mas intense. O di kaya mag-horseback riding. Bakit puro nakakamatay na sports yung sinasabi mo? Pinapagaan ko lang yung usapan. Ayoko kasing nakikita kang umiiyak. Bakit? Pangit ba ako umiyak? Sabihin mo na hindi ako magagalit. Hindi, walang pangit sa pamilya natin. Teka, may naalala pala akong binili ko na ibibigay ko dapat sa'yo kagabi. Ha? Ano yun? Kunin mo dun sa bulsa ng bag ko, dali. Matutuwa ka. Siguraduhin mo lang kasi pinaiyak mo ko. Ano, nakita mo na? Sandali, ito ba yun? Oo, kunin mo dyan sa paper bag. Bookmark? Yup, tapos tingnan mo, personalized yan. May pangalan mo, tapos may mga bulaklak din. Ang ganda, kuya. Para ba talaga sa akin to? Baka naman sa nililigawan mo to ha, kapangalan ko lang. Para sa'yo talaga yan. Gumagawa niyan yung kaibigan ko. Gusto ko lang suportahan yung negosyo niya. Tapos, naisip kong pagawan ka. Kasi marami kang binabasang libro. Libangan mo na yun, di ba? Oo, pero nahihiya ako kasi… Kasi… Wala naman, na-appreciate ko lang. Ang ganda, lagi ko tong gagamitin. Dapat lang, kasi sayang naman kung hindi. Thank you ulit kuya ha. Na-appreciate ko yung mga binibigay mo kasi espesyal silang lahat. Espesyal ka rin sa akin. Kapatid kaya kita. Mahalaga ka sa akin. Mas masaya ako kapag napapasaya kita. Ang bait mo kuya. Bigla akong nahiya sa ugali ko sa iyo nung araw. Na-realize ko kung gaano ako kamaldita. Wala ka namang ginagawa sa akin. Tapos hiniling ko pa na sana mawala ka na. Kaya nga nung naaksidente ka, umiyak ako pag alis ni na mama at papa kasi akala ko nagkatotoo na yung sinabi ko. Maniwala ka, ayaw kitang mawala. Hindi ko sinasadya yung mga sinabi kong yun. Nagsisisi na ako. Naniniwala naman ako na hindi mo yung sinasadya. Kaya di ko na masyadong inisip. Saka pinoprotektahan ako ng Diyos. Yun kasi yung palagi kong dasal. Siyempre, kasama na dun yung kaligtasan nyo na pamilya ko. Hindi ako mawawala. Matagal-tagal pa tayong magsasama bilang pamilya. Walang pagsidlan ang kasiyahan sa puso ko, Papa Dudut, dahil niligtas ng Diyos si Kuya PJ mula sa kapahamakan. Kaya ng mga sumunod na araw ay nakalabas na po ng ospital ang kuya ko at nakauwi na sa bahay namin. Tapos pagkaraan pa ng ilang araw ay nakabalik na siya sa eskwelahan. Kaya lang ay kabado na si mama dahil sa nangyari. Pero pinaliwanag sa kanya ni kuya na aksidente yon at walang may gustong mangyari. Nangako na lamang siya na magdodoble ingat para hindi na masyadong mag-alala ang mga magulang namin.
Doon ko po mas lalong na-appreciate si Kuya PJ Papadudut. Meron siyang kakayahan na pagaanin ang loob ng mga taong mahalaga sa kanya sa pamamagitan ng mga salita niya. Hindi ko lang din po ramdam ang concern niya kundi nakikita ko rin po yon sa aksyon niya. Naisip ko na bakit ba ako nagselo sa kuya ko samantalang wala naman siyang ibang gusto kundi ang mapalapit lang sa akin bilang kapatid niya. Alam ko na hindi ko pwedeng balikan habang buhay yung mga bagay na nagawa ko na sa nakaraan. Bagkus dapat ko po yung itama at dapat akong bumawi sa mga pagkukulang ko sa aking pamilya at sarili. Kaya nga nagsikap ako sa pag-aaral ko, Papa Dudut, habang mas lalong nagiging mabuting ina sa anak ko. Ramdam ko na nakaalalay sa akin ang pamilya ko, lalo na ang mga magulang ko at si Kuya PJ. Sa bagay, sino-sino ba naman ang malalapitan natin? Kundi pamilya lang din natin, hindi ba? Sila po at ang anak ko ang ginawa kong inspirasyon para makapagtapos sa pag-aaral at mas maging mabuting tao, Papa Dudut. Grabe ma, ang sarap talaga nitong kare-kare na niluto nyo. Siyempre, request mo yan, di ba? Kaya nagluto ako kasi gusto yan ng bunso ko. Naks naman! Paano naman po yung panganay nyo? Tagal ko nang gustong kumain ng tokwat baboy, ma. Sa susunod na lang yung sayo, PJ. Minsan lang naman mag-request yung kapatid mo, kaya pagbigyan mo na. Paano ba yan, kuya? Ako na yung paboritong anak. Okay lang. Ako naman yung paborito ng anak mo eh. Pinaalala mo pa talaga ha? Oh, baka magkapikunan kayo dyan ha. Alalahanin yung nasa harap tayo ng grasya. Alam po namin pa. Saka nag-aasaran lang kami ni kuya. Hindi na po kami nag-aaway katulad nung dati. Tama po si Avi. Sanggang dikit na kami ngayon. Mabuti kung ganon. Sana magtuloy-tuloy na yan kasi sino-sino lang bang magtutulungan? Kayo lang ding magkapatid. Lalo na kapag nawala na kami ng papa nyo rito sa mundo. Ma, hindi pa po kayo mawawala ni Papa. Matagal pa po kayong mabubuhay. Makikita nyo pang lumaki yung apo nyo. Siyempre, di ko naman sinasabi na agad-agad, pero ganun talaga. Ang amin lang, masaya kami kasi nakikita namin kayong magkasundo. Hindi katulad ng dati. Tungkol sa bagay na yon, kasalanan ko po talaga yun, ma. Masyado akong nainggit kay kuya. Akala ko kasi siya lang yung mahal nyo. Pero mahal nyo rin pala ako ni Papa. Masyado akong nagpakain sa galit na wala naman sa lugar. Mahal namin kayong magkapatid ng mama mo, Avi. Lagi mo yung isipin. Kapakanan nyo lang at ikabubuti ang numero 1 prioridad namin. Kaya nga masaya kami na mabuti ng relasyon nyo sa isa't isa. Anak, kung may pagkukulang man kami sa'yo ng papa mo noon, pasensya ka na ha. Hindi rin kami perpekto. Nasaktan ka rin namin sa mga salita at kilos namin noon. Napagtanto namin yon itong mga nakaraan kaya nga nagsisisi rin kami kung bakit naisip mong hindi ka namin mahal. Hindi tama na lagi lang naming sinasabing mahal ka namin kapag nagagalit kami sa'yo sa tuwing nakakagawa ka ng hindi namin gusto. Dapat pinaparamdam din namin yon sa pamamagitan ng pagtatama sa'yo. Hindi ka dapat naming pinapahiya kaya akala mo tuloy hindi ka namin mahal. Pasaway naman po talaga ako nun, ma. Kaya naiintindihan ko po kung bakit kayo nagalit sa akin ni Papa. Marami po akong bagay na ginawa na nakakadismaya. Hindi lang sa akin kundi sa pamilya natin. Kaya nagsisisi rin po ako. Gabi-gabi kong naiisip kung pwede ko lang balikan yung nakaraan para itama yung mga mali na ginawa ko. Hindi sana nagkalamat yung relasyon nating pamilya. Hindi naman tayo nagkasira, anak. Kaya huwag ka na masyadong mag-alala. Ang mahalaga, pare-pareho nating na-realize yung mga pagkukulang natin sa bawat isa. Tapos tinatama natin. Mas pinagbubuti natin yung mga sarili natin ngayon. Tama si Papa. Hindi tayo perpekto. Pero yung pagmamahal natin sa isa't isa, yun yung nagbubuklod sa atin bilang pamilya. Ay, teka. May ibibigay pala ako sa inyo. Kunin ko lang sa kwarto. Ano kaya yun? Ewan ko dyan sa kuya mo.
Daming surprise. Charan! Roses for you, Avi, and sunflower for Mama. Wow! May pabulaklak! Ang ganda! Pero anong okasyon, kuya? Wala naman. Masaya lang ako. Tapos naisipan kong bigyan kayo ng bulaklak. Sila lang? Paano naman ako? Kasi, Papa... Actually, may binili rin ako para sa inyo ni Papa, kuya. Kunin ko lang din sa kwarto. Huwag lang kayo maingay masyado ha, baka magising yung anak ko. Ano kaya yun? Excited na ako. Thank you sa pabulaklak, nak. Ang ganda. Walang anuman, Ma. I love you. I love you too. Oh, eto. Uy, mga bulaklak din. Para ba yan sa amin ni Papa? Oo, kuya. Yellow tulips para sa'yo, tapos white naman kay Papa. Opa, para po sa inyo. Salamat anak. Ngayon lang may nagbigay ng bulaklak sa akin. Sa akin din. Salamat, Avi. Wala yun. Siyempre, mahalaga kayo sa akin eh. Mahal ko kayo. Mahal ko ang pamilya natin. Meron po akong nabasa na ang unang bulaklak na natatanggap ng mga kalalakihan ay yung sa araw ng libing nila. Ayoko pong maranasan ni na Papa at Kuya PJ ang bagay na yon, kaya pinangako ko sa sarili ko na hindi na lamang sila ang palaging magbibigay ng bulaklak sa amin ni na Mama, kundi magbibigay na rin po kami sa kanila. Kung sa iba maliit na bagay lamang yon, ngunit malaki at malalim po ang kahulugan noon sa aming pamilya, Papa Dudut. Kaya nga kulang na lamang ay maghumiyaw sa labis na galak ang puso ko nang masayang tanggapin nila Papa at Kuya ang kauna-unahang bulaklak na ibinigay ko sa kanila. Sa kasalukuyan ay nasa mabuting kalagayan po ang aming pamilya. Bagaman hindi ako nagsimula bilang responsableng anak, hindi po ako nagpatali sa nakaraan ko. Bagkos ay patuloy kong pinagbubuti ang disposisyon ko sa buhay para sa aking sarili at sa pamilya ko. Malaki po ang papel na ginampanan ng pamilya natin para mahubog ang ating pagkatao. Kumbaga sa loob ng ating sambahayan nagsisimula ang pundasyon na dadalhin natin kapag tayo naman ay bumuo ng sarili nating pamilya. Kaya mahalaga na mamayani ang pag-ibig sa loob ng ating mga tahanan upang maibahagi rin natin ito sa iba. Maraming salamat po Papa Dudut sakaling mapili po ninyong basahin ang istorya ng buhay ko at ng aking pamilya. God bless sa inyong istasyon at sa programang Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Avi. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever!